guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, it is now the official trailer sa magiging pagtutok natin sa Never Let Me Go. At syempre guys, ito'y pinagbibidahan ng Pond Fuwin. So ano kaya mga magiging pangyayari? Simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react dito lang yan sa official trailer ng Never Let Me Go from GMM TV in 3, 2, and 1. Let's play. แต่วันหนึ่งมนุษย์ก็ทำให้พระเจ้าโกรธท่านเลยสั่งลงโทษด้วยการส่งสายฟ้าลงมาเจ็บครับทำให้มนุษย์พวกนี้พลากออกจากกันแล้วก็หาไม่เจอมันก็เลยกลายเป็นตำนานว่าคนเราเนี่ยจะต้องหาอีกครึ่งหนึ่งของเราให้เจอแล้วคนหนึ่งเชื่อไหมครับว่าจะมีใครสักคนที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของตัวเราเนี่ยกำลังตามหาเราอยู่หนึ่งเดียวก็คือคนเดียวเท่านั้นที่จะดูแลเกียรติตระกูลเมธีต่อจากป้าหนึ่งทำให้ป้าได้ใช่ไหมลูก โอ้ ชุด ก็อยากให้หนึ่งเดียวโตและแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้แต่ฉันก็เป็นห่วงเขาดีต้อนรับขันหนึ่งเดียวเกียรติกุลเมธีนี่แต่พ่อมึงตายไปเนี่ยโดนพวกแม่งเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยฉันอยากจะหาคนมาดูแลหนึ่งเดียวเธอช่วยฉันได้ไหมชานนท์ กูมีงานให้มึงทำหน้าที่มึงก็คือการดูแลคุณหนึ่งเดียวห้ามไม่ให้อะไรเกิดขึ้นกับเขาเป็นอันขาดมึงเตรียมตัวให้ดีแล้วกันเพราะงานเนี้ยมึงอาจจะต้องทำไปทั้งชีวิตของมึงเลยมึงดูแลกูได้เหรอเด็กชาวเลอยู่ๆต้องมาปกป้องคุณหนูแบบกูมึงทำได้อะ มันเป็นหน้าที่ของผมก็ต้องทำให้ได้ครับ เหนื่อยเนาะอยากจะใช้ชีวิตของตัวเองก็ทำไม่ได้ชีวิตเราสองคนนี่ Suchimon pala to. เกินไปแล้วนะ ก็จะมีใครที่ควรจะเป็นหัวหน้าตระกูลนี้นะเว้ย ก็คือกูหรือไม่ก็มึงช็อปเปอร์ แล้วมึงอะ โอเค Super. มึงอย่าลืมว่ายังไงเขาก็เป็นเจ้านายมึงไม่ว่าเขาจะดีขนาดไหนกับมึงก็ตามเนี่ย มึงห้ามลืมตัวเด็ดขาดว่ามึงอยู่ในฐานะอะไร การที่มีใครสักคนที่อยากอยู่ใกล้เรา อยากอยู่กับเรา อยากสัมผัสเรา มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะมึงเคยรู้สึกไหมล่ะรู้สึกว่าเราเป็นที่ต้องการของใครสักคนพังโยมึงเห็นกูสมหวังแล้วมึงมีความสุขเหรอ พ่อต้องทำตัวเป็นหมารับใช้ตระกูลนี้ขนาดเนี้ยไอ้ป้าเนี่ยทำเป็นไม่รู้ว่ากูรู้สึกกับมึงยังไงได้ไหม มึงไปเลยแล้วที่คนหนึ่งเคยบอกรักผมอ่ะก็เอามา คนอย่างมึงไม่มีทางทำให้กูมีความสุขได้หรอก ต่อไปนี้ถ้าเราจะสู้เราก็ต้องสู้ด้วยกัน ถ้าเราจะตายเราก็ต้องตายด้วยกัน ติดตามชมเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวทุกวันอังคารเริ่ม 13 ธันวาคมนี้เวลา 20:30 ทางช่อง GMM 25 Okay. So yun nga, ang Never Let Me Go pala is a Perth Chimon. Ay hindi, no. Secondary yun eh. So it is Pond Fuwin and Perth Chimon. So yun pala yung series na yun na mahalagang matutukan natin dito because it is not just an action eh. It is more of a romance, more of a basta wala tayong nakikitang comedy dito eh. It's not a comedic eh.
Wala din tayong nakikita dito na alam mo yun na very di ba, very historical kasi baka saysayan naman ng buhay ng mga to, 'di ba, dito sa kwentong ito. Lalong-lalo na nga doon sa pagkamatay nga ng tatay ni Nguyen Dao, 'di ba? Ni Nguyen Dao. Si Nguyen Dao pala, yun yung pangalan ni Fu Win, dito sa series na ito. Pero I was shocked because Perth Chimon is there, dito sa series na ito ng Never Let Me Go. Nagulat lang ako. Huwag kayong mag-alala. Talaga, it is unexpected for me kasi parang sila atang endgame dito, hindi natin alam what will happen. Kung sila nga ba mga magiging endgame dito, yan yung titingnan natin. At syempre, makikita nga rin natin dito kung paano yung magiging paraan ng pagprotekta, di ba, ni excuse me, kung paano yung magiging paraan ng pagprotekta syempre ni Pond kay Fu Win dito. Yun yung mga makikita natin at yan yung mga dapat nating abangan sa susunod na sa pagsisimula ng ating magiging pagtutok. Dito lang yan sa saan nga ba to? Dito sa Never Let Me Go. At syempre guys, yan na nga ho naging kabuuan ng ating NS reaction for this video. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na happenings. At guys, maraming salamat po sa inyo nga po pagsama sa akin. Dito lang yan sa NS Reaction para sa tuloy-tuloy na reaction at iba pa, manatiling nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel para sa mga reaksyon at komentaryo na para sa inyo. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, to believe in love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!